ng mga nagbabagang balita. Huli kam! Aabot sa 300,000 pesos cash alahas at iba pa natangay sa isang tindahan sa Naga City. Getaway vehicle ng 7 salarin. Tukoy na ng PNP. Motorcycle rider nahulog sa tulay na may taas na 15 talampakan matapos umanong mag-overshoot. At assessment sa itatayong offshore windmill project sa San Miguel Bay nagsisimula na. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. May lead na ang PNP sa nangyaring pananalisi sa isang tindahan sa Naga City People's Mall. 300,000 pesos cash at alahas na abot sa 100,000 pesos natangay ng 7 salarin. May ulat si John Amador. Makikita sa video ang isa-isang pagsidatingan ng mga hindi pa kilalang individual na nakasuot ng face mask. Hindi nakita sa CCTV, ngunit nananalisin na pala ang mga ito sa isang stall sa Naga City People's Mall. Natangay sa naturang tindahan ang cash na tinatayang aabot sa 300,000 at iba pang kagamitan. Bandang 6:52 na umaga. Apo, umaga pa nangyari. Tapos parang ano po, ang tingin ko po, may may nag-surveillance na po na taga rito sa Naga. Tapos inano nila yung yung kung sino yung pupunter yan na oras kabisado. Tapos tighiling mo po ito yung CCTV sa market. Kung anong oras po nagsaka, tapos anong oras po nagbaraba. Tapos, madali lang po. Perang dahil po 20 minutos na na po si Nenda plano. Tingnan po na po si Bagta, mababa na po ako digdi. Maano na po kami sa tindahan. Ayusin po na si mga si pang-deliver na. Tapos, mayo na po. Nag-retrieve ako sa CCTV. Confirm ko na, isabi ko sa mga taong ito yung tig-entertain iyo to sa nagkurapit. At kaya ko po ining sarong insidente na theft within ang modus is the salisi na nangyari po sa Naga City People's Mall na kung saan sarong biktima na nagngaran Maricar Mabana, Ihirera na dyan man lang nakisaro sa mura na nabiktima kang mga datapan na bibistog mga persona. Pero nakapag-conduct na po kita ng investigation, profiling, and backtracking duman sa mga possible suspect. May bumili umanong kalahating kilong asukal na puro barya ang ibinayad ng isa sa mga salarin at nang tingnan ng CCTV, isang lalaki sa gilid ng tindahan ang humakbang para maabot ang kanyang bag. Hinihinalang pinag-abala ng mga salarin ang biktima hanggang sa malingat at mangyari ang krimen. Lumalabas sa investigasyon ng PNP na hindi lamang isa ang suspect sa pananalisi, tukoy na rin nila ang ginamit na getaway vehicle. Nag-backtrack kami from Naga City People's Mall. Itong may nakuha kaming CCTV footage na nagsakay sinda sa tricycle. Na-capture mo ito sa CCTV. And na-interview mi si driver na dumansin na binaba sa may area kang Tabuco. And igwa kaming nakapture na CCTV na paikot-ikot itong sakayan, na ito na ininanganing plate number na kami. And kan makapture mi utro, duman nagbaba si mga suspect and duman manag-agi itong getaway car na ito. Hindi po si captured ming footage daw saan moving ang mga suspect niya. Haning day marisa na nagpretensin ng mga customers. Ayan, yung mga suspects. Medyo, ayan ang suspect one, iyan sinaglaong siya. Iyan mismo. Ayan naka-black. Naglaog na siya. Nagmamanman siya. Ikaw po kaming coordination letter sa HPG para mga katabang sa muya. Para kung in case na mamonitor nila kung yaon sa ng getaway car, ma-inform po kami dito sa station. And nag-request po kami sa LTO
regarding sa kung isa may sa dirigan sakayan kasi nakuha po si plate number. Bagong grupo umano ito ng mananalisis sa lungsod. Patuloy din ang pagkalap ng impormasyon ng Theft and Robbery Unit ng PNP para matukoy ang mga sospek. Paapulan po naman sa mga vendors dyan sa market na pasiruan po sa ito yung mga valuables, itong mga bendata na kung kayo di paman kayo puha na mga nadakula na sinda, pwede mong i-deposito or i-save doon sa lugar na nahihiling o dahil na mo monitor kung saan nakalaag yan. Kasi may mga kuya niyan, may mga mata-mata niyan bago na cooperate. Jan Amador, CSN. Nakahanda na ang ipapakalat na medical at first aid station sa week-long celebration ng Kaugma Festival 2025. Heat-related incidents binabantayan ng IMT dahil sa matinding init ng panahon. Abang Edmero, naglabas na ng traffic advisory sa naturang aktibidad. Narito ang ulat ni Darlene Lastrulio. Umabot sa 45 degrees Celsius o danger level na heat index ang naitala ng Pag-asa Southern Luzon Regional Services Division noong May 21, 2025 na siyang pinakamataas sa iba pang probinsyang rehiyon sa nakalipas na mga araw. Bilang tugon, agad na ipinakilos ng Provincial Health Office at ng Incident Management Team ang isang malawakang contingency plan upang matiyak ang kaligtasan at proteksyon ng publiko ngayong gaganapin na Kaugma Festival 2025. Ayon sa IMT, kabilang sa mga inihandang hakbang ng deployment ng medical personnel at ambulansya sa iba't ibang bahagi ng event grounds. May mga nakahanda at nakastandby na first aid stations na may kasamang doktor upang agad natugunan ng mga posibleng kaso ng heat exhaustion o iba pang heat-related incidents. Na magkakaroon po tayo ng advanced medical post, first aid stations, ambulance, na equip po ng may mga doktor po yun sa advanced medical post sa mga first aid stations. Kasabay nito, magmamando ang Philippine National Police sa daloy ng trapiko katuwang sa Sagip Kalikasan ng Camarines Sur na magbabantay hindi lamang sa loob ng venue kundi pati na rin sa mga pangunahing kalsada. Para maiwasan ng siksikan at posibleng pagkahimatay sa gitna ng matinding init, may itinalaga rin para sa crowd control at emergency response sa loob at labas ng festival area. Nananawagan ng mga opisyal sa lahat ng dadalo sa Kaugma Festival na makiisa at sundin ng mga paalala upang mapanatiling ligtas at masaya ang pagdiriwang sa kabila ng matinding init ng panahon. So during po isang peak hours ng papasok po ng mga tao po dito sa atin, magpapa-implement po tayo ng rerouting ng mga light vehicles sa may Pili, papunta po Tagbong Pili po, yung mga light vehicles po para maiwasan po natin yung congestion po dito sa Kadlan. Samantala, naglabas na ng travel advisory ang Edmero kaugnay ng inaasahang matinding trapiko sa Capitol Complex dahil sa week-long celebration ng Kaugma Festival 2025. Pinapayuhan ng mga southbound light vehicles na dumaan sa alternatibong ruta sa pamamagitan ng Milaor, Minalabak at Pili Roads. Para sa mga galing Naga City patungong Pili, inirekomendang dumaan sa junction ng San Antonio Milaor at Palestina Pili sa kakumaliwas Minalabak Pili Road patungong Sea Oil San Isidro Pili. Samantala, ang mga northbound vehicles mula Pili patungong Naga ay mananatili sa karaniwang ruta. Ang rerouting ay ipapatupad mula alas 4 ng hapon hanggang alas 12 ng madaling araw, May 23 to 27, 2025 at hinihikayat ang lahat na makiisa para sa ligtas na pagdiriwang. Sa mga mag-a-attend po sa Kaugma Festival, meron po tayong traffic plan and designated parking area. Please pasunod na lang po kung saan po yung mga designated parking area, doon po tayo mag-park and na lang po tayo lalo po ngayon na mainit. So, please, lagi pong i-remind na mag-hydrate po yung mga tao. Darlene Lastrulio, CSN. Sugatan ng driver ng isang pick-up matapos sumalpok sa kasalubong na truck sa Santo Domingo, Albay. Pagsalpok ng sasakyan sa truck sa pulsa CCTV. May ulat si Regine Bue.
Makikita sa CCTV footage na ito ang pagdaan ng kotse sa kakaparada pa lang na truck at ang pag-overtake nito sa isang tricycle na nagresulta ng kanyang pagkakabangga sa kasalubong na truck sa Purok 1 Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay, mag-alas 5 ng hapon nitong ika-21 ng Mayo. Base sa salaysay ni Police Captain Victor Borjal, ang officer in charge ng Santo Domingo Police galing Legazpi City. Binabaybay ng kotse na minamaneho ni Hilario 62 anyos ang kalsada papunta sa sentro poblasyon ng nasabing bayan nang mabunggo nito ang truck na minamaneho naman ni Benjamin, 54 anyos, residente ng Barangay Kabangan, Legazpi City, na nagresulta sa pagdire-diretso ng sasakyan sa kanal. Bali may nakapark pong sa opening truck sa gitna ng tinampo, and then may nag-overtake pong sarong parang e-bike po na parang hit-drive. Kaya lang po, yung Ford Ranger, nag-overtake po kinuha niya sa sport. So, ibang linya, kaya nakagit niya po. So, dump truck pong kasapat niya po. Hindi yung salamat nga po na bakong get collision talaga po baka nagsabitan lang po. Wala namang sugat na natamo ang driver ng truck, subalit sugatan naman ang driver ng kotse. Dagdag naman ni Police Captain Borjal, hindi naman umano ito ang unang beses na may nangyaring road accident sa lugar dahil accident-prone area umano ang lugar. Kunting pag-iingat po, disiplina, lahat po ng senses kasi pag nag-drive dapat gumagana yan kasi hindi lang po mata. Yan po ang bilang isang driver, dapat po, yan po sana matutunan lahat. Lahat po ng senses, dapat po yan gumagana para po iwas aksidente. Yan, maging aware po sa mga kasapat kasi maski ka po nag-iingat, kung ang kasapat mo na nag-iingat, talagang may involve po magaling po sa aksidente. So, hilingunta po ang sistema po ang gusto ng aksidente. Kaya lang po, doble ingat po kasi buhay po nakataya yan. Isang giglap lang po, pwede pong matapos dyan ang sa aksidente. Samantala, nagkasundo naman ng dalawang panig kung saan nangako ang driver ng kotse na babayaran ng lahat ng danyo sa naturang insidente. Regine Boy, CSN. Aksidente pa rin sa kalsada, sugatan ng isang rider ng motorsiklo matapos mahulog sa isang tulay sa Sipokot, Camarines Sur. Rider, hinihinalang nakainom ayon sa PNP. Si Eli Balbin sa detalye. Ito ang aktual na paglapat ng paunang lunas ng mga otoridad sa isang 48 anyos na motorcycle rider sa Barangay Impig, Sipokot, Camarines Sur pasado alas 3 nitong Mayo 21. Ang rider nahulog pala mula sa tulay na may taas na 15 talampakan matapos mag-overshoot. Kwento ng isa sa saksi na si Risa May, nagsasampay siya ng oras na yon at nagulat na lang siya na may nahulog na helmet mula sa itaas ng tulay, kasunod noon ang rider. Nakataob na tapos din ako nakareact na umiyak na lang ako kahapon. Ayon sa Sipokot Police, galing sa paliligo ang biktima kasama ang kanyang pamilya at pauwi na sana ng Kabusaw nang mag-overshoot ang rider dahilan upang mahulog siya sa tulay. Hinihinalang nakainom ang naturang rider na nagtamo ng iba't ibang galos sa katawan. Paalala, never drink liquor while driving a motorcycle and wear your safety helmets for your safety. Samantala, patuloy na nagpapagaling ang biktima sa Bicol Sanitarium. Eli Balbin, CSN. Negatibo na sa avian influenza o bird flu ang Camarines Sur ayon sa Bureau of Animal Industry. Kaugnay nito, muling tiniyak ng ahensya na ligtas kainin ang lahat ng poultry products gaya ng karne ng manok at iba pa. Nagbabalik si Eli Balbin. Tiniyak ng Bureau of Animal Industry ang publiko na ligtas ng kainin ang mga poultry products, kabilang na dyan ang karne ng manok, itlog at iba pa, sa kabila ng naiulat na kaso na H5N9 o avian influenza sa Camarines Sur. Ayon sa ahensya, naresolba na umano ito. Epekto umano ito ng pagsasailalim sa quarantine na apektadong lugar at agarang pagsasailalim sa depopulation surveillance sa loob ng 1 kilometer radius. Ngunit kahit negatibo na sa bird flu ang probinsya, patuloy na pinag-iingat ng Department of Agriculture Bicol ang mga poultry owner. Siyempre, lagi tayo dapat mag-iingat. Maski yung sa ASF, maganda ngayon walang ASF, pero dapat kapareho din siya ng ASF kasi virus na dapat in place lagi yung biosecurity measures, lalo dun sa mga may poultry at saka yung may mga babuyan. Sa mga may poultry, lalo ngayon na mainit ang panahon, maganda kung bibigyan ng vitamins yung mga birds, mga manok or pato para malakas yung resistensya at hindi agad tatamaan ng virus. Ang poultry owner na si Larry Antigo
Doble at triple pa rin umano ang pag-iingat para maprotektahan ang kanyang mga alaga sa anumang sakit. Mahigpit din ang kanyang pinatutupad na biosecurity protocol. Lalagyan ng bitrasin. Tapos hindi mabilad. Basta dahil makuha sa init na maray. Pag namabalad kaya, hindi na ririndi. Sa kabila nito, patuloy na nakikipag-ugnayan ng Department of Agriculture sa mga LGU at stakeholders para hindi na muling manalasa ang bird flu sa poultry industry. Eli Balbin, CSN. Nagsimula na ang assessment sa mga lugar na pagtatayuan ng offshore windmill project sa San Miguel Bay. Camarines Sur, malaki umano ang potensyal para maging renewable energy capital ng bansa ayon kay Governor-elect El Rey Villafuerte. Narito ang ulat. Itong nagdaang taon ng pangunahan ng Provincial Government of Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte, opisyalis ng Department of Energy and Copenhagen Infrastructure Partners at ni Danish Ambassador France Michel Nulbin ang paglulunsad ng San Miguel Bay Offshore Wind Project. Ngayong taon, nagsisimula na ang assessment sa mga barangay na nasa baybayin ng San Miguel Bay kung saan kasama rito ang Barangay Sabang Calabanga, Camarines Sur. Ayon kay punong Barangay Paul Santos, bagamat hindi pa man nasisimulan ang paglalagay ng renewable energy facility, ay pinag-aaralan na umano ang lugar. Ayon pa sa kanya, malaking tulong ang pagpapatayo nito hindi lamang sa lugar nila kundi maging sa buong bansa. Subalit, inaasa ng punong barangay na mas madaming oportunidad ang maidadala nito sa kanilang residente, lalo na sa mga mangingisda. Sa ngayon po, wala pa pong update sa amin ang Copenhagen, yung company na nagpaplanong maglagay ng windmill dito sa San Miguel Bay. As part of so sa level lang namin sa Barangay Sabang. So sa ngayon po, meron until now nasa fishport ng barangay namin yung LiDAR, yung nagsusukat ng hangin from San Miguel Bay. Tapos pinag-aaralan pa rin po ng Copenhagen yun. And ang alam ko ngayon, ongoing yung Environmental Impact Assessment nila or yung EIA. So yun pa din po. So masasabi natin na nasa pag-aaral pa rin sila. $3 billion o aabutin sa 175 billion pesos ang i-invest ng Danish firm para sa unang 1,000 megawatts ng proyekto. Maliban sa green energy ng windmill, positibo sila Governor Luigi at Congressman El Rey Villafuerte na magdadala ito ng trabaho, oportunidad, livelihood at mapalakas nito ang turismo at ekonomiya sa probinsya. Samantala, sa 2028, inaasahan na tapos at konkreto na ang proyektong ito. Dahil umano sa naturang investment, posible na maging renewable energy capital of the Philippines. Nick De La Cruz, CSN. Lumutang nitong nakaraang araw ang balitang nakatakdang pagsanay sa Korean language at iba pang wika ng kapulisan para labanan ang krimen laban sa mga banyagang turista. May ulat si Darlene Lastrulio. Magkakaroon ng pagsasanay sa basic Korean language ang mga pulis na itatalaga sa mga tourist protection desk sa mga lungsod na madalas mangyari ang krimen laban sa mga dayuhang turista, partikular na sa South Korean. Layunin ng akbang na ito na mapabuti ang komunikasyon sa pagitan ng mga otoridad at mga banyagang biktima o suspect ng krimen. Ayon kay Undersecretary Gilbert Cruz ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, resulta ito ng pakikipag-ugnayan ng mga opisyal ng Pilipinas sa mga diplomat ng South Korea upang tugunan ng patuloy na pagtaas ng mga kasong gaya ng pagnanakaw, panloloko at pagpatay. Nakahanda rin umano ang mga South Korean counterparts nito na tumulong sa pagtuturo ng wikang Korean upang mas maging epektibo ang pagtugon ng mga pulis sa mga insidente. Samantala, sa Naga City, sinabi ni Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, Assistant PIO ng Naga City Police Office, na hindi pa ito na ipatutupad at nananatiling proposal pa lamang. Gayunpaman ay welcome umano sila sa naturang hakbang. Pero hindi sa Naga Siling ko mabang kitang kaipuan na mandatory training course para sa American foreign languages. Pero since kita man mga kung mga Pilipino kita, matibay kita, nakakaintindi kita ng English, nakakaintindi kita lalo, syempre Tagalog sa tuwa yan, tapos Bicol. So sa hiling ko, sangon yan data pa mga kaipuhan. Pero in case na mag-increase ang foreign nationals igdi sa tuya,
siguro kay Ponta naman may address. Pero as specialized siguro yan. Course, bako man yan, mandatory para sa Gabos. Darlene Lastrulio, CSN. Mas napapabilis na ang mobility ng mga residente at motorista sa bayan ng Gahinsa, Camarines Sur dahil sa itinayong tulay sa lugar. Naturang tulay alternate route at napapabilis ng transportasyon ng mga motorista. May ulat si Eli Balbin. Sariwa pa sa alaala ng ilang residente ng Barangay Loob, Gahinsa, Camarines Sur ang kanilang sakripisyo sa pagtawid sa ilog gamit ang bangka, makatawid lang sa kabilang lugar. Pahirapan din maging ang pagtawid at pagbiyahe ng mga produkto na walang maayos na tulay. Ang ilang estudyante sa lugar nakikipagsapalaran pa umano noon na sumakay sa bangkang dimotor makapasok lang sa eskwelahan. Mahirap po talaga kasi yung mga estudyante diyan sa may sa kabila po. Ang gamit nilang transportation is baroto lang, which is medyo delikado po, lalo pag hindi marunong lumangoy yung mga estudyante. Ngayon, napapakinabangan na ng mga residente, kalapit barangay at kalapit bayan ang naturang tulay. Naging alternatibong daan din ito at napabili sa transportasyon ng mga motorista. Mas magandang duman dito kasi mas madali. Kaysa sa highway, malayo yung distansya. Mas mabilis yung yung dadaanan papunta diyan. Thank you po sa mga Villaferte po. Kasi napatulayan nila itong barangay namin na sobrang malaking tulong po sa mga tao para mas mapabilis po yung transportation po. Eli Balbin, CSN. Hindi pa man panahon ng tag-ulan ay ininspeksyonan ng Philippine National Police ang mga disaster assets nito. Kahandaan ng kapulisan at assets nito sa pagtugon sa kalamidad. Layunin ng naturang aktibidad. May ulat si Regine Bue. Para masiguro ang kahandaan ng kapulisan sa oras ng sakuna, isinagawa ng Philippine National Police o PNP Bicol ang taunang inspeksyon ng mga ekipahe o police assets pangresponde, lalo na ngayon ng pasok na ang tag-ulan. Sa inspeksyon ay sinagawa sa Camp Vigincy Minola sa Legazpi City nitong Mayo 21, ipinakita ang kapasidad ng Search and Rescue o SAR assets and equipments kabilang na ang SAR vehicles, desalination machines, man trucks, mga ambulansya, rubber boats, life-saving tools at iba pang mission essential gear. Plus yung mga go bags ng ating mga SAR team kasi any time of the day or night when disaster strike wala tayong chance na mag-prepare, so dapat lahat tayo, wala man na disaster, meron tayong go bag na tinatawag na every time na alis tayo or mag-jump off tayo, meron tayong dadalhin na kumbaga in 3 days time kaya nating mag-survive. Ang aktibidad ay bilang bahagi ng nationwide annual inspection of disaster response equipment na inisyatibo ng PNP. Ito ay para masiguro ang kahandaan ng mga pulis, pati na rin ang mga kagamitan sa posibleng kalamidad na pwedeng kaharapin sa iba't ibang panig ng bansa. We emphasize the importance ng preparedness po during disaster, and then we want to reiterate po na kailangan maging vigilant ang ating mga kababayan and yung cooperation during disaster para yung preparedness natin, kumbaga meron na tayong SOP na every time na may baha, anong gagawin natin? Every time na may bagyo, anong gagawin natin? So, kung ganun po ka-resilient yung mga kababayan natin, of course, yung mga kapulisan po rin, yung mas madali ang pag-search and retrieval, madali ang paglinis sa daan, if ever man, and madali tayong maka-cope up the move on. Kung may mga disaster, madali tayo maka-move on because prepared po tayo and empowering community when it comes to disaster preparedness. Samantala, ayon sa PNP Bicol, nagkakaroon naman daw ng regular inspection sa mga disaster response equipment sa bawat police station upang masiguro ang kahandaan sa kada nasasakupan na lugar. Regine Bue, CSN. Kalaboso ang isang tulak umano ng pinagbabawal na gamot matapos matiklos na ikinasang anti-illegal drug operation sa Naga City. Ayon sa Naga City Police, aabot sa 50 gramo ng hinihinalang marijuana ang nakumpiska sa suspect sa buy-bust operation sa Zone 5 Barangay Balatas, Naga City. Maliban sa hinihinalang marijuana, na-recover din sa posisyon ng suspect ang isang glass tutor na may bakas pa ng marijuana. Sa kabuuan, naabot sa 6,000 pesos ang nakuhang droga sa suspect.
Nasa kustodiya na ng Naga City Police Station 6 ang suspect na naharap sa kaso paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Imbes na itapon, abae ginawang bags at nirecycle ng lokal na pamahalaan na minilabak ang mga election tarpaulins nitong nagdaang halalan. May ulat si John Amador. Matapos ang eleksyon, ipinag-utos ng COMELEC ang pagbabaklas ng mga tarpaulin sa mga lugar. Subalit may extra effort ang mga taga-Minalabak Camarines Sur dito. Imbis kasing itapon ang sandamakmak na gamit na election tarpaulins, nagawa pang maging kapaki-pakinabang ang mga election tarp sa kanilang lugar. Ini po pangapudan man po talaga kang COMELEC na right after kami sa election, may oplan baklas. So kami, aktibo ang samuyang Menro Department igdi sa gobyerno lokal kan Minalabak. So insigida po last week nagpuon na kaming pabaklas. And ini po si mga initial na nagibuming eco bags hali sa collection sa nagkapirang barangay palagi sa poblasyon. Inisyatiba ito ng Municipal Environmental Office at solusyon din umano upang mabawasan ang pagkalat ng basura sa paraan ng pagre-recycle. Ini po kaya plastic day nalalapang tarpaulin. So magayon siyang gibo na eco bag kasi mas kapaki-pakinabang siya. And yun na niyang pwedeng gamiton sa mga saudan. Lalo po pang mga wet goods, basang karne, sira. Kasi we want to protect our environment, our rivers, our seas. Saro po yan nating dadalaganan ng basura. And kami pirming compliant sa DNR na masunod sa tuyang RA 9003. Patuloy ang waste diversion strategy ng lokal na pamahalaan upang mabawasan ang mga plastik o basura na nakakarating sa mga landfill at magipang kapaki-pakinabang. Maliban dito, may ilang produkto rin galing sa basura ang nagawa nila, kagaya ng uling na gawa sa papel, water lily at bunot ng nyog. Eco briquette po is an alternative charcoal po kasi po usually po ang charcoal is made from the kahoy na po mismo. And then yung nilalabanan naman po doon is yung deforestation. Ayon kay Jane Rina, environmental science graduate, malaki ang tulong ng kanilang advokasya sa kalinisan at kalikasan. Ito po sir, made of waste na talaga. There's no na po talaga wala nang pakikinabangan din. Isa pa nakatulong pa sa environment. And ito po mas aside po from waste na, then pwede siyang ibenta as mas mababa. As yung during the pag-test, almost 15 minutes po ang ang time niya po, para po before siya maging ash. Meron kami mga katulong sa pag-manage ng basura, gaya po ng ating mga DepEd schools, high schools and elementary. So meron po tayong eco brick dyan, garo siya hollow block. So iyan, pano po siya ning residual itong mga sachet kasi iyan si mga iaapon talaga sa landfill. Mayo na po siyang pakinabang. So pigka-cut up yan and pwede siyang gibuo ng mga arog sa gardening projects, pwede siyang benches sa mga public plaza. Saro pa, igwa po kaming charcoal briquette na gusto ming maging dakulang proyekto kan sa Muyang Banwaan. Ini po uring hali sa basura or charcoal briquette. So iyan, hali sa white paper, and then itong saro hali sa water lily, saka itong mga agricultural waste, lalo arog kang uhot. May sanitary landfill naman na ang bayan ayon sa LGU, subalit isinasapinal pa ang mga dapat ayusin dito. Kaya patuloy pa rin ang kanilang paghimok na iwasan ang pagtatapon ng basura at pag-ibayuhin ang recycle ng mga ito. John Amador, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalo sa pagtitiwala.